Hello dear viewers! Today, tingnan natin yung highlights na nangyari sa The Voice Kids. Kanina may nakita kong mga short videos regarding sa mga nag-audition and may bardagulan na talagang nangyari kina Pablo at Stel. Oh, first episode pa lang to, 'di ba? Parang ang ganda na ng first episode, nakakatawa na, and ang ganda ng apat na coaches na to, yung batch na coaches na to. Inad nila si Pablo. Ngayon, excited din akong tingnan kung ano ba yung performance dito ni Pablo, kung yung pag coach niya at saka yung mga comments niya sa mga performance ng mga bata. Ngayon, panoorin natin yung video nito na pinost ng GMA Pinoy TV. So, The Voice Kids, Coach Stel, pinili kahit hindi umikot. First time na itong nangyari sa The Voice. Di ba parang first time? So, tingnan natin yung video. Nakatayin si Stel. Si Stel hindi umikot. Siguro para sa kanya, yung boses ng bata is hindi para sa kanya. Ganun. Mas angay siya sa other coaches. Cute naman ni Pablo. So tiny. Ang sarap mong gawing keychain. Support yung nanay niya. Ano ba yan? Alam mo, pangalan mo? Ako po si Mark Anthony. Sayang, Stel, di ko umikot eh. sobrang hanga kami sa'yo. Alam mo, sobrang inosentes. Parang Sige, Coach nanonood Billy. lang kami ng concert mo. Kumbaga, nakuha mo na kami. Nakuha mo na yung puso namin. Tapos, ganyan kakaliit, ganyan kakakute. Naku po! Maraming salamat po. Wow, pinalaki mabuti yung bata. Thank you! Alam mo yung parang yung batang sinapian ng matanda doon sa katawan ng bata. Parang matured na yung bata. Mas cute tingnan, di ba? Yung bata pag matured. Palayaw mo, anong tawag sa'yo sa bahay? Makmak. Pinoy na Pinoy, makmak. Stel, saan na pupunta? Ikaw talaga, Stel. Oh, bakit? Ang cute! Oo, Julie. Tactics na yan! Pablo, dat masanay ka ng ganyan yung mga antics nila. Huwag kang magpapatalo. Alam mo, Makmak, alam mo, I wish I had a baby brother katulad mo. Wala bang baby brother pala si Julie? Alam mo, Stel, ano yan? May team up bang nangyayari dito? tuwan-tuwa kami sa'yo kasi gusto ko naming ibulsa. Ay, Pablo. Pablo. Si Pablo mayain eh. Nag-a-action siya pero hindi siya talaga pala salita. Paglaki mo. Maging pilot. Wow! Pilot. Hoy, sakto! Gusto mo maging pilot? Sakto! Nako! Alam mo, Bakit? Makmak, Bakit si Coach Billy? alam mo, pilot daw! Pilot yan! Alam mo, para hindi na Cute, ang liit. kakatampuhan dito mga coaches. May fans club na agad! Sabi mo natin, fans! High five! Ilang taon na kaya to? Babalik na lang kami doon, ha? Kasi baka mahirapan ka pumili ka dito. Ako bahala ako. Ikaw na bahala. Oh. Sa'yo. Balik, coaches! Coaches, balik na po tayo sa Coach ka din, di ba? Parang nagbadagulan talaga si Julian at si Stel. Magandang konsensya. Magandang kasi. Pablo. Ganyan mata ni Pablo. Naging host na si final round na. Wala pa. Mak, kinakabahan ka ba? Wow. Po. Tatanungin Hindi kita po. ngayong gabi. Makmak, sino ang coach mo? Ang pipiliin ko pong coach Grabe yung anticipation nila. ay si Coach Ano kaya yung reaction nila, no? Maganda sana close up yung mukha ni Stel eh. Yung mga pastor. Ayan, may sipaan na. Pablo! Talo na agad. Paano na lang pag ganito lahat nangyari, no? Kasi dapat sinabi sa bata, sinong coach pili mo sa tatlo? Si Coach Billy ba? Si Coach Pablo? Si Coach Julian? Ganon. Paipal kasi si Stel.
Nalito lang siguro yung bata kasi bata yun eh. Siguro favorite na talaga si Coach Stel. Alam na natin yung paborito niyang Coach Stel talaga. Hindi niya alam na hindi pala pwedeng piliin yung kung hindi umikot. Kasi yung mga bata, ano naman yan eh, very innocent pa. Pumunta lang naman dyan yan para kumanta, ipakita yung talent nila. Ganon. Yung nakakatawa lang. Itong first episode pa lang nakakatawa na. Daming na pahagalpak sa tuwa yung mga audience saka yung mga coaches. Hindi na na-expect yung pipiliin na coach ni Makmak. Maganda talaga itong The Voice Kids. Iba to sa The Voice Generation kasi yung mga participants, mga bata, ang cute-cute, very innocent, and very, ano pa talaga, hilaw na hilaw yung talent nila. And adorable nga, sabi nga nila. Kaya more on yung mga comments ng coaches, more on encouraging, happy lang, ganon, and very lively yung, yung set. So, nakatawa talaga. Hindi ko to napanood eh, sayang eh. So, mga highlights lang na napanood ko, and excited ako sa magiging, iba pang mga episode nito. Parang ang ganda ng The Voice Kids ngayon sa GMA. That's it guys for this reaction. Thank you very much for watching with me. If you like this video, you can hit a like and leave a comment for any suggestion and subscribe to my channel. Thank you and see you again next time. Bye bye.